Hello everyone. This is Helen in Germany channel. Kumusta kayo? Ayan, magda-drive ako. Ngayon dito ako ngayon sa auto, magda-drive ako. Alas 9 na ng gabi. Alas 9:16 ng gabi dito sa Germany. Ayan. At ang ulan pa naman. Kinuha ko yung aking anak na lalaki na namamasyal sa kaibigan niya. Ayun. Kaya ito ako'y lumabas kahit gabi na para makuha. Ayan, kumusta po kayo mga kapatid? Maraming salamat sa ulitin sa inyong walang sawang suporta sa aking tahanan, sa aking channel na maliit. Maraming salamat sa inyo. Ayan, habang di pa siya lumabas sa bahay ng kanyang kaibigan, hindi dito pa ako sa loob ng kotse. Tinawagan ko, sabi ko lumabas ka na dyan. Hanggang ngayon hindi pa lumabas. Iwanan ko na to kasi wala akong tiyaga maghintay at wala pa naman akong mapaparkingan ng mabuti kasi yung mga tao ay hindi na lumalabas dahil maulan nga dito na sa loob ng bahay, so lahat ng parkingan ay puno. Ayan. Tapos hanggang ngayon hindi pa lumabas. Iwanan ko na to. Kakaloka. Sila pa ang kukunin, sila pa ang hihintayin. Yan ang ayaw ko. Yan talaga ang pinaka ayaw ko sa buhay ko, na ako ang hihintayin. Kaya ayaw kong maghintay ng matagal. Ayun lang. Kakaloka. Ayan. So, kumusta ang araw ninyo? Kumusta ang araw ninyo sa Sabado ngayong araw na to? Kami kanina ay nagsisimba kami dahil may misa na yung Pilipino na pare sa nag-celebrate ng Flores de Mayo. So ayun, sumasali yung aking apo at ang aking anak, kaya nagdadrive na naman ako. Ngayon nagdadrive na naman. Spin ang vlogging. Ayan. So, es wollte jetzt noch in 1A, glaube ich, noch open, weil Montag ist ein Feiertag. Dann vielleicht reißt unser Wasser nicht. Nicht anmachen, weil es wird eine Copyright. Mach das aus. Komm ich dann hier raus. Hast du das Gerät mitgebracht? Ja. Ich wollte nochmal live machen, kann ich nicht. So, ist noch 1A auf. Kannst du mal? Achso, kannst du ja nicht. Aber ich glaube bis 10. Bis 10 eigentlich, ja. Weil ich habe mir so überlegt. Ja. Montag, Feiertag, weiß vielleicht mein Wasser mit. Ja, punta muna kami ng supermarket para magbili ng soft drinks kasi holiday pala sa amin sa Monday. So bukas at Monday sarado ang mga tindahan. Yan, so kailangan bibili ng mga maiinom. Lakas pa naman ang ulan. Tayo natin bumitas pa.
Mami hilin sa madilim. Konsumasyon halgan ng kamera na tasturiyasyon. Video mo. This is Iya, halb. musto drücken hier. Musst du Silber in der Hand ausmachen. Ausmachen. Ja, ja, und selbst nicht ausmachen, sondern nur so. Machst du mal die Auto da schön. Yan, sobrang maulan. As in, sobra. Wala. Open pa kasi yung nag-iisang supermarket dito hanggang alas 10 ng gabi. Nag-ready pa akong bibili ng tubig. At saka, yeah, yung ating mainom ng aking anak na babae gusto nila at lalaki gusto nila yung half coke with orange. So, aking tubig lang ako. Sobra talagang lakas ng ulan. Grabe. Dito na makakita ng kalsada. Vision Via, de la Casa de Auto, dito naman. Ja. Wohin? Ja, mach doch mal schön. Wofür bist du da? Oh, malakas ng ulan, grabe. As in, sobrang malakas. Nicht ausmachen, weil ich bin das kleine Einser. Nur stilles Wasser und Warte im Auto. Kohlensäure und somit oder der ist schon so. Dapat na ba? No, the little is also not less so. Ayan, ito na kami, papasok na kami sa tindahan. Moment. Ich muss da einen Wagen stellen. Für 1 Euro. Ich warte hier im Auto. Das muss wäre das Wasser, kannst du auch mal tragen.
Soll ich die Maske hinnehmen oder was? Ja, hier habe ich noch eine. So. Ayan, sobrang maulan. Diyos me. Wala. Maulan dito. Ayan, pasok tayo sa tindahan mga kapatid. Umuulan. So, kuha pa ng cart. Yung aking anak. Ayan. Nagbasa yung aking cellphone. Ayan, pasok tayo. Sobrang ulan. Ayan, dito na tayo sa loob. Bukas pa. Mga bread. Ito kung sushi. Ayan, dito na tayo sa loob. Is my photo. Oh, ay. Tingnan nyo yung talong. So, di ko siya na-afkeron. Sana. Afkeron na alis. Gusto yogurt oder so? Eis. Dann da. Ja. Ayan. Mamadali na kasi magsara na sila in 10 minutes or 20 minutes. Gusto da na Eis? Ja. Welche Kuchen soll ich mal kaufen? Braucht Zucker. Ich brauch Zucker. Bisschen. Das da? Yan mga kapatid, thank you so much sa inyong pagsabay-bay, pagsama sa amin. Hanggang dito na lang till the next video, and don't forget to subscribe.
Thank you so much and have a nice day everyone. Good night. Bye. Mwah.